tatakbo! Hoy! Hoy! Ano ginagawa niyo doon? Susugal kayo ha? Pira! Ano walang pira? Laki ng katawan mo, wala kang pira. Walang silbi yung katawan mo. Load! Bilis! Anong ginagawa sa inyo kasama mo ha? Pira! May pagsugal ka, wala kang pira. Ano ang trabaho mo? Wala kang trabaho? Wala sir. Wala. Laki ng katawan. Sarap. Ang sarap. Batingin. Wala nga pira. Ano pare? Sir, maluwag ka, sir. Ano, bibigyan kita. Bigyan kita. Wala kang pira talaga. Wala, sir. Wala kang pira, wala kang pabili bigas. Wala. Bibigyan kita ng bigas. Akin na pare. Ito pare, bigas. Ito pa. Nagmamadali kami. Oh, ito. Ayusin mo, saluin mo. Ayos na kami. Hoy! Ba't tatakbo? Hoy! Daba! Pira! Okay, huwag kang gumalaw ng masama, tirahin kita. Daba. Pira. Wala po. Nung ginagawa mo doon, may pira ka, akin ito pira mo. Akin ito. Wala. Mayroon. Akin ito, anong ginagawa mo doon? Ha? Natatambay lang, boss. Ang tambay? Opo. Hanap ka ng trabaho, huwag kang magtambay. Opo. Dalawa anak ko po. Mawa po kayo. Check natin. Gumagamit ka? Wala po. Para kang lasing, uminom ka ba? Wala. Anong trabaho mo? Wala. Ha? Anong trabaho mo, ha? Bicycle, boss. Nag-drive ka ng sikat? Wag po. Be. Opo. Anong talent mo? Marunong kang kumanta? Opo. Okay, birthday ko ngayon. Kantahan mo ako. Happy birthday, bilis. Happy birthday to you. Happy birthday Galingan mo. to you. Happy birthday to you. Lakasan mo pa. Happy birthday to you. Sayaw. Sayaw ka, giling. Happy birthday to you. Happy birthday. Galing mong sumayaw, ah. to you. Ano? Bigyan kita. Opo. Bigyan na lang kita. Opo. Halika pare, bigyan natin to. Opo. Bigyan na kita. Opo kayo. Ha? Birthday ko ngayon. Bigyan kita. Sino na yan? Alis na kami. Hoy, tatakbo! Hoy! Pira. Ayaw dong. Pira. Aloy ka dong. Pira, anong wala ka? Pira. Narutan ako. Oh, yung kita mo. Akin na yung kita mo. Ayaw dong. Magkano to? 200. Gamay lang. Wala na. Wala na ako'y kwarta. Dadaan lang ng tanang gulay. Imuha na na. Wala na sa'yo. Wala na. Kawawa ka naman. Sige lang. Ano dong. pare? Aram, madana ni mong mga gulay. May anak ka? Na ako'y anak, na ako'y mga apo. Sa may ako'y pag-aon. Wala. Wala kang pambiling bigas. Wala. Ganun ba? Kawawa. Dong. Wala ka nang asawa? Wala. Ikaw lang mag-isa? Oo. Kawawa ano pare? Sige na naman dito pare. Bigyan na lang kita, Nay. Tuluyan na lang kita, Nay. Ha? Malaoy. Anong awa? Walang awa-awa. Oo. Kawawa ka naman, Nay, no? Ano? Taon man, makulay maligya. Mahuro man eh. Gulay lang? Gulay lang yung taon. Aram makapalit og bugas. Kawawa. Umiiyak na si nanay, pare. Bigyan na lang natin ng bigas, pare. Ikaw, Nay. Oh, ito na lang, Nay. Sa'yo na lang yan, Nay. Salamat ha. Oh. Ito yung pira, Nay. Babalik ko na lang yung pira, Nay. Salamat. Oh. Alis na kami, Nay. Diyan ka na lang, ha. Oh. Hoy, tatakbo! Hoy! Sir. Naman, load! Tirahin kita! Unsa ba sala nako, sir? Namintal na ko. Ano ginagawa niyo dito? Namintal ako. Matagal na kitang hinahanap. Ikaw yun, ha? Ikaw yung tumira sa 2 bakla. Hindi mo binalik yung sukli. Ikaw. Ha? Biko. Pira. Wala. Pira, be. Marami kang pira, ha? Wala. Marami pira ka, ha? Ang pira, sir. Anong talent mo? Pintal. Pintal? Ba't mo yung... Gusto mo pintalan kita? Bakit parang yung mukha mo may pintal, ha? Oh. Ano yan, ha? Be, ano? Palagi ka bang nag-ana-ana? Wala. Anong ana-ana? Ha? Sir. Wala ko sala, sir. Namintal ako diri. Yan yung hanap buhay mo? Oh. Marami ka bang anak? Marami ka bang anak? Marami akong anak. Ilang asawa mo? Isa. Isa lang, anak. Anak ko 7. Dami mo, ah. Mahilig ka talaga sa ana-ana.
Talaga bang wala kang pera? Wala. Ano pare? Tirahin ko na to. Tirahin na. Wag, sir. Tirahin. Maawa ka ng Tirahin na. sir. Tirahin na. Oh, bigas. Tirahin ka namin ng bigas. Bigyan ka namin ng bigas. Oh, sa'yo na yan. Ba't ka matakot? Nagbibigay lang kami ng bugas. Ha? Salamat. Alis na kami ha. Oh, yan. Sa'yo na yan lahat. Ha? Ikaw na ang bahala sa kaibigan mo ha. Alis na kami.